Proteksyon po ng mga mag-aaral, pinagtitibay mga kapulisan po natin sa bawat paaralan sa Dagupan City, iminungkahi. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. IFM News 104.7 IFM Report. Yung nangyari sa Tacloban, napakasakit po nun. At ayaw natin mangyari sa atin yan. Paglalagak ng tauhan ng pulisya sa bawat paaralan sa Dagupan City ang isa sa iminumungkahi ngayong hakbang sa lungsod upang mapagtibay pa ang proteksyon ng mga bata. Bunsod ito ng sunod-sunod na naitatalang kaso ng krimen sa loob ng mga paaralan sa ilang bahagi ng bansa kung saan sangkot ang mga mag-aaral. Ayon kay Mayor Belen Fernandez, hindi dapat ito hayaan na mangyari sa kahit anumang sitwasyon o lugar at dapat na magkaroon ng nararapat na paggabay sa mga bata sa tulong ng mga LGU, mga ahensya at mga nakatatanda. At tayo ay maging ehemplo po sa mga bata. Gawin niyo po yan. Pag ginawa niyo yan and you gain the respect of the children, Ipinunto nito ang pagtitiyak sa seguridad sa loob at labas ng mga paaralan upang maiwasan ang mga karahasan. Naalerto rin umano sila sa posibleng pagkakasangkot din ng mga bata o mag-aaral sa illegal na droga, bagay na nakaalarma at dapat lamang umanong matutukan. and active na naghuhuli din ng droga. Makikita natin, ang dami, halos everyday, meron siyang nahuhuli. May bata, may matanda. Ang ayaw natin, mapasukan lalo yung mga bata. Kasi alam nila, pag bata, pag nahuli, hindi nila basta-basta maikulong. So we have to protect our children bago pa sila pasukan, bago pa nila gawin. Kasi meron akong naririnig na meron isang school na medyo meron. Kaya naalerto kami. Tuloy-tuloy naman umano ang pag-iikot ng LGU sa mga paaralan pagdating sa usapin ng bullying. Mayroon umanong sinusunod na schedule sa bawat pagbisita. Mas mainam pa rin umano ang suporta ng komunidad upang mapaigting pa ang proteksyon sa mga bata na nangangailangan ng paggabay. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News IFM